see how they overhaul the main engine. Okay, now piston is up. Videoan ko para may upload man lang sa YouTube. Sabi, laki ng cylinder head. Nakakamangha na laki. So wala pang 100 meters ang barko, ganito nakakalaki ang main engine, ano? Lalo na kung VLCC na 300 meters ang haba. Makadublihin. Dubli kalaki ang piston. Grabe.